Binabati ko po ang lahat. Bago ko simula ng aking kwento, ako po pala si Kevin. Nangyari po ito, ilang dekada na po ang nakakaraan. Simulan na po natin. Matapos ko pong graduate sa kolehiyo, ay agad po ko nagtungo ng Amerika upang dito ay magtrabaho. Sa pananatili ko po rito, ay napunta ako sa isang grupo na gumagawa ng mga research kapalit ng napakalaking halaga. Yung kursong tinapos ko naman noon, eh related naman po sa pananaliksik, kaya hindi ako masyadong nahirapan. Sa pagsali ko po roon, ay marami ako natutunan patungkol sa mga iba't ibang bagay. Masaya naman po at maayos ang trabaho kong yun, hanggang sa dumating nga po ang isang misyon na labos po talagang tumatak sa isipan ko. Nung mga oras po na iyon, kailangan daw namin magpunta ng Pilipinas. Actually, ako po talaga ang nagsuggest noon. Kako, sa Pilipinas namin gawin ang research namin. Yung nire-research po kasi namin ay eh, tungkol sa mga history, lifestyle, o tradisyon ng mga taong nakatira sa mga old communities. Sa kabutihang palad, ay pumayag naman po ang mga grupo ko. Lalo na't sampu po sa grupo namin ay mga Pilipino. Sa isang grupo kasi, 20 members po iyon. So yun na nga po. Since sa Pilipinas nga po ang napili namin, ay sinuggest na rin po namin noon sa isa sa mga lugar sa Butuan kami ang manaliksik Pabor din naman sa akin yon kasi doon naman po ako nakatira. Pagkatapos po namin mag-usap-usap patungkol sa pupuntahan namin, ay agad na kami naghanda para sa flight namin kinabukasan. Fast forward po tayo. Nasa may sasakyan na po kami papuntang butuan. Lahat po ay sabi kabilang na po ako. Nakatingin po ako nun sa bintana. Sa pinakaunahan kasi ako ng jeep nakaupo. Sa sobrang ingay po ng mga ko, hindi ko na napansin na nakalagpas na kami sa aming bahay. Hindi na tuloy ako noon nagpahinto kasi nakakaya naman na bumalik pa kami. Nga pala, hindi ko na po sasabihin yung specific na lugar sa may para maging privado na po ito. Siyempre, sa ngayon, marami po ang nakitira dito. Makalipas po ang ilang minutong pagbiyay, huminto po yung jeep sa isang tao na pumapara. Bakit po tayo huminto? Papasakin niyo po ba siya? Hindi, itatanong ko lang kung saan ang lugar na ito. Ipinakita niya sa akin ang lugar na aming pupuntahan Si Kuya Roland po ang pinakamatanda sa amin Pinoy din siya pero Hindi po siya sa butuan nakatira Kaya hindi talaga siya pamilyar sa lugar na iyon Maging ako nga Hindi na rin pamilyar sa lugar na iyon Lalo't hindi naman po talaga ako gala noon Bahay, eskwelahan, bayan Yun lang po talaga ako Pagtingin ko po sa matanda ay napansin ko po na kakaiba ang kanyang kasuotan. Alam niyo po yung parang pantribo na suot. Ganoon po ang suot niya. Hello po, alam niyo po ba ang lugar na ito? Pinakita ko sa kanya ang papel na pinabasa sa akin ni Kuya Roland. Nangunot ang akin noon nang mapansin ang kakaiba niyang ngiti. Oo, iyo. Diyan din ako pupunta. Maaari ba akong makisakay ng maituro ko sa inyo? Natahimik po kami. Pati na rin yung mga kasama ko eh, natahimik din. Pagtingin ko kay Kuya Roland, ay tumangu lamang siya. sa nilingon kong muli ang matanda. Ah, uh, sige po. Pwede po. Dito na lang po kayo sa tabi ko. Binuksan ko ang pintuan ng jeep. Umusog na konti. Sumakay naman ang matanda bago maling umandar ang jeep. Nakabusangot po ako noong mga sandaling yon kasi naaamoy ko yung matanda. Masangsang po siya. Hindi ko rin maiwasan mapansin ang kanyang damit. May ka-kaibak sing pulang man siya ito. Yung maingay po na mga kagrupo ko kani-kanina lang ay bigla pong nagsitahimikan. Hindi ko po maiwasan mailang noon kaya tumawa po ako ng napakalakas. Ngunit, kuminto rin po yun nang mapansin kong wala naman pong nakisabay sa akin. Nagmukha lang tuloy akong tanga noong mga sandaling yun tinurungan ng matanda ang daan patungo sa lugar na iyon. Medyo nagtaka naman ako. Yung daang kasing tinutukoy niya, e eh papunta po ng gubat. Kaya hindi ko tuloy maiwasan na magtanong. Ah, Nay, tama po ba tong dinadaanan natin? Papasok na po ito ng gubat ah. Nako iho, tama ang dinadaanan natin. Sadyang masukal lang talaga ang daan patungo sa lugar namin. Mula sa gilid ng aking mata, ay nakita ko ang kanyang pagngisi. Hindi ko maiwasan na kaba noon. Pakaramdam ko, may masamang mangyayari. Makalipas pa po ang ilang mga saglit. Huminto po ang jeep sa may harap ng mga bahay kubo. Maraming tao ang naroon na palakad-lakad. Mga bata na nagsisitakbuhan. Parang normal na komunidad lamang iyon. Kahit papaano, nakahinga ko ng maluwaga. Bumaba ang matanda sa jeep, kaya nagsibabaan na rin kami. Nakita ko ang pagtingin sa amin ng mga tao. Nagbubulong-bulungan sila. Lumapit ang isang bata sa matanda. Napangiti ako. Sobrang cute niya kasi. Lola, sila ba ang iaalay natin? Lahat kami kabilang nako, napasinghap sa sinabi ng bata agad na tinakpan ng matanda ang bibig ng bata sa sarkastikong tumawa <laughs> Apo, 'wag mo naman takutin ng ating mga bisita. Huwag 'wag kayo mag-alala. Ligtas kayo sa aming bayan. Alam niyo naman ng mga bata, malawak ang kanilang mga iminasyon. Nako nay, ais lang po. Ano pa ginagawa niyo rito? Bakit ninanais niyo na makapunta rito? Ah, uh, ma mananaliksik po kami patungkol sa mga history, pamumuhay ng mga tao at mga tradisyon niyo po rito. Kung ayos lang po. Pero pwede po ba kaming manatili dito kahit isang linggo lang upang mag-obserba at mag-interview? Malakas na tumawa ang matanda. Kaya nagkatinginan kami. Nagulat ako ng magsalita ang Amerikano namin nakasama. Siya po si Jake. Why are you laughing, woman? Do we like a joke to you? Napainto sa pagtawa ang matanda. Masama kong tinignan si Jake. Nakakaintindi nga pala sila ng Tagalog pero hindi po sila nakakapagsalita. Hindi naman iho. Natutuwa lang ako kasi may bisita ako na tulad ninyo. Seryoso ang mukha ng matanda na tinignan si Jake. Si Jake ang pinakamainiti ng ulo sa amin at pinakamaarte rin hindi naman sa paninira Pero naiinis din po ako minsan kay Jake Hindi ko nga alam kung bakit hindi siya inaalis ni si Kuya Roland Ngayong meron man siyang karapatan na magtanggal Tumalikod sa amin ng matanda Saksi na niya san kami na sumunod sa kanya Nilapitan ko po nun si Jake Uy Jake, huwag mo nga gagawin yun, nakakaya Baka nalilimutan mo dahil lang tayo rito I was being so impatient. I badly want to rest. Can we just start tomorrow and just rest for now? Mukha namang narinig yun ni Kuya Roland dahil tumingon siya sa amin. Tumangon ito bilang tugon samantalang lihim na lamang akong napairap. Dinala kami ng matanda sa isang malaking bahay. Ayon sa kanya, pinaparentahan niya yun sa mga bisita. Hindi pala kami ang kauna-una ang tao na pumunta roon. Nagambag-ambag kami ng pera. Ngunit nang ibibigay ko na yun sa matanda, tumawa po ito. Bakit po? Hindi yan ang nais kong ipambayad ninyo, iyo. Ngumisi ang matanda. Ewan ko, pero nagpatayo talaga ng mga balahibo ko yun. Malalaman nyo rin. Sa ngayon, magpahinga na muna kayo at o huwag mahiyang bilos sa mga tao rito. Maliwanag ba? Nang umalis ang matanda, nagkatinginan po kaming lahat. Pumasok kami sa malaking bahay. Pagtingin ko sa paligid, ewan ko pero nakaramdam ako ng kilabot. Mukhang ako lang naman ang nakapansin dahil kanya-kanya na po silang pasok ng kwarto. Bali, may sampung kwarto po sa bahay. At sa isang kwarto, dalawang tao ang magkasama sa kasamaang palad pa nga, ang nakasama ko ay guess what? Si Jake. Pagsapit po ng gabi, nasa loob na kami ng kwarto ni Jake. Magkatabi kami sa iisang kama. Tulog na siya noong mga sandaling yun, kaya naisipan kong lumabas ng kwarto. Naabutan ko sa labas si Kuya Roland. Nakatingin siya sa may bintana. Kiniisipan kong gulatin siya. Uy! Anong tinitingin-tingin mo dyan? Shhh! Huwag ka maingay. Nangunot yung noo ko. Hinila niya ako papalapit sa kanya at kapwa kaming sumilip sa may bintana. Pagpasok ko palang dito, pakiramdam ko may kakaiba na. Tignan mo sila oh. Lahat sila nakasuot ng parang cloak tapos may daladali silang kandila. Kulto ba sila? Ewan ko ba? Agad kaming yumuko ni Roland. Bigla kasing napatingin sa amin ng isang bata. Pigil hindi nga ako ng mga oras na iyon. Ilang saglit pa, muli kaming sumilip. Dumiretso sila papasok sa isang gubat. Lahat sila ay maayos ang pagkakapila. Parang kulto ata sila. Hindi ko alam. Kung kulto sila, mukhang delikado tayo rito kuya Roland. Umayos kami ng tayo. Tinakpan namin ang karton ng bintana. Saka naupo sa miupuan upuan. Hindi tayo pwedeng umalis dito. Binigyan na tayo ng budget para makapunta dito, Kevin. Baka makulong tayo niyan. Isa pa, baka nalilimutan mo. Pumirma tayo ng kontrata. Eh kung delikado naman tayo rito. Isipin mo na lang. Kapag napatunay nating kulto sila, may posibilidad na madagdagan yung bayad sa atin mas maganda tong research natin. Mas kailangan natin tuloy silang imbestigahan, di ba? Determinado talaga siya sa gagawin niya. Naisip ko naman yung sarili ko, yung pamilya ko. Gusto ko silang maiahon sa hirap. At isa pa, big break din ito sa karir ko kung sakali eh. Kaya, napagkasunduan namin ni Ronald. Napursigihin ang misyon na iyon. Kailangan namin itong tapusin at mapagtagumpayan. Kinabukasan, nagtipon-tipon kami sa mahabang lamesa. Habang kumakain kami, inannounce po ni Ronald yung nakita namin kagabi. May mga naniwala pero karamihan sa amin, hindi. Lalo na po si Jake. What? A cult? For Pete's sakes! They don't exist, goddammit! Maybe, They are just cosplaying. Hindi sila ni cosplay Jake. Saka assumption lang naman namin yun. Wala pang kasiguruhan. Tama si Kevin Jake. Kaya ang kailangan natin mag-imbestigay. Malaking tulong yun sa pananaliksik natin. We are just putting our life in danger. We need to stay in line. We need to focus on our real mission. And our mission is to find out their lifestyle. The history of this town and also their tradition. We should not go that far. What if that is their secret and you are just going to look through it? And the worst part of this, you're going to do this without the permission of our boss. Natahimik kami sa sinabi ni Jake. Alam ko noong mga oras na iyon, tama siya. Halata na rin naman sa mga kasama namin na sumasang ayon sila kay Jake. Ilang saglit pa Nagsalita na si Kuya Ronald. Hindi na lang natin itutuloy. Maganda na kayo. Simulan na natin ang interview ngayon. Pagkatapos siyang sabihin yun, tumayo siya sa kaumalis sa pagkainan. Napabuntong hininga na lamang ako. Saka siya sinundan. Lumabas po siya ng bahay. Pagkalabas ko, nakita ko siyang nakatulala sa isang bata. Pagtingin ko sa batang yon napasinghap ako ng mapansin na tuguan ng kanyang mga kamay. At mang lalapitan ko na nga sana siya nang bigla akong pinigilan ni Ronald. Wag! Bakit? Baka na ang bata. Kailangan natin siyang tulungan. Tingnan mo, dinidilaan niya ang kamay niya. Pagtingin ko sa bata, tama nga si Kuya Ronald. Para siyang sarap na sarap na dinidilaan ito. Ilang saglit pa, dumating po yung matandang nakasalamuhan namin noong nakaraang araw. Nakita kong may hawak itong latigo at tinampas ang bata sa puwet. Umiyak naman ang bata at tumakbo palayo. Bago pa man makalingon ang matanda, ay hinila ko papasok ni Ronald. Untik na yun ah. Child abuse kuya. Mga kulto nga sila. Malakas ang kutub ko ng mga kulto sila. Big revelation yun kung malalaman natin ang sekreto nila. Hindi ba delikado kuya? Tama naman si Jake sa sinasabi niya. Alam ko, pero ewan ko eh. Gusto gusto ko talaga malaman kung ano ang ginagawa nila. Pahay ka naman ba? Diba? Hindi ako nakapagsalita ka agad. Pero nang tignan ko si kuya, nagmamakaawa talaga siyang pumahig ako. Magmula po nung araw na iyon, tuwing gabi sinisilip namin ng mga tao sa labas napapansin ko na tuwing gabi nakahilera talaga sila nakasuot ng cloak may daladalang mga kandila at papasok sa gubat hindi namin tinangka na pumasok doon sa gubat masyado ng delikado yon. ayaw naman naming mapahama kami kasi kahit papaano may pakailan pa kami sa buhay namin may mga nakakapansin na nga po sa amin Lalong lalo na po si Jake. Dinededman na lang namin siya. Kung ano mga sinasabi niya, e eh binabaliwala na lang po namin. Isang araw po, kasama ko si Jake noon. Ni-interview namin ang isang batang nakaupo sa may damuhan. Tulala lamang siya habang nakatingin sa lapag. Kaya nagkatinginan kami ni Jake. Ang sabi kasi ni Kuya Ronald, mag-interview daw kami ng mga tao doon. Bata, matanda, matanda dalaga o di naman kaya binata. Sa katunayan, pinilit ko pa talaga si Jake na na-interviewin ng bata. This is useless. We are just wasting our time here. Can we just find another kid? Hindi ko pinansin si Jake. Naupo ako sa tabi ng bata at nagulat na lamang ako na bigla siyang lumayo sa akin. Wari ko ay nasa limang taong gulang pa lamang ito. Huwag ka matakot. Hindi ka namin sasaktan. H hindi ka ba katulad nila? What are you talking about? We are not like them. You didn't hear about us? Natulala ang bata. Marahil, hindi niya naiintindihan ng Ingles. Ah, uh, ako nga pala si Kuya Kevin mo. Siya naman si Kuya Jake. Mga bisita niyo kami rito. Galing kaming Amerika. Amerika. Gusto ko lang naman namin tanongin tungkol sa lugar na to. Okay lang ba? O, wala akong alam dito. Inampun lang kasi ako ng isang pamilya rito galing ampunan. Kung ako po sa inyo, umalis na po kayo. De Delikado po rito. Ah, anong ibig mong sabihin? Hi Hindi po kayo ligtas dito. Mapanganib sila. Mga asa Napalingon ako sa matandaan bigla siyang lumapit sa amin. Galit na galit ito. May hawak siyang sinturon. Agad naman umiling ang bata sa katumakbo. Akmang mga na sana siya ng matanda. Ngunit, hinawakan ko ang braso nito. Ano pong ginagawa niyo sa bata? Bitawan mo nga ako! Napaatras ako na makita ang pagbago ng kulay ng kanyang bata. Nagsitayuan ang mga balahibo ko hindi na nagsalita pa ang matanda at tumakbo ito sa direksyon kung nasaan ang bata. Tatakbo na nga rin sana ako pero pinigilan po ko ni Jake. What are you doing? Habulin ko sila. Sasaktan niya ang bata. Don't mind it. Maybe she is just going to discipline that kid. Hindi. Narinig mo ba yung sinabi ng matanda? Masama yung mga tao dito. Dude, that's not our problem. Let's go. We need to finish our job. We need to interview some more. Hinila na ako ni Jake papalayo. Sa totoo lang po, nakonsensya talaga ako sa mga sandaling yun. Natakot ako sa pwedeng mangyari sa bata. Ang pinakatumatak talaga sa akin, e eh kung ano ang huli niyang sinabi. Anong ibig sabihin niya nun? Hindi ko na naintindihan. Sa kabilang banda naman, nakapag-interview pa kami ng ibang tao. Pero lutang pa rin po ako nun. Kinakausap ko ni Jake pero ang tanging nasa utak ko noong mga oras na iyon ay yung bata. Alam ko na dapat na hindi ako makailam pero hindi ko talaga mapigilan. Pagdating namin sa bahay ay nakita ko yung mga kagrupo ko nagsisiiyakan. Ano nangyari? Napatingin ako kay Johnson. Johnson isang Amerikano. Someone took our leader and Gary as well. We don't know where they go. They just disappear. Eh, bakit kayo nag-iiyakan dyan? Kaysa hanapin sila. Pwede naman tayo magtanong sa mga tao rito. Sinubukan na namin, Kevin. Pero walang sumasagot sa amin. Ito lang yung nakita namin. May inabot sa akin na isang box si Kevin. At pagbukas nito, Nanlaki ang aking mga mata sa nakita ko. Isang putol na daliri. Sa pagkabigla ko talaga, naibagsak ko to sa sahig. Ano to? Ewan, hindi ko alam. Nakita lang namin sa harapan ng binto. Kevin, we need to leave this place. You're the one who lives in this province, right? You need to leave us. No, that's not right. Hindi tayo pwedeng umalis dito. Paano kung buhay pa sila? Iiwan natin si Kuya Ronald, pati si Gary. Sinabi naman namin sa inyo, di ba? May hindi tama sa lugar na to. Hindi lang kayo naniniwala sa amin. Kevin, sabihin nga natin na oo, tama kayo. At ginawa natin ang plano ninyo. Mas mapapahamak tayo. Hindi na nga tayo nangailam sa sekreto ng lugar na to. Pero tignan mo, Napahamak pa rin si Kuya Ronald pati si Gary. Mag-isip ka nga. Napayoko na lamang ako sa sinabi ni Evan. Napabuntong hininga ko. Magpahingin na muna tayo. Bukas na bukas, aalis tayo. Manghingi tayo ng tulong sa iba. Bakit hindi na lang ngayon, Kevin? Evan, bigyan natin ng panahon sila Kuya Roland pati si Gary na makabalik. Baka kasi mamaya naligaw lang sila. Pagdating po ng gabi, lahat kami ay nasa sala. Hinihintay namin si Kuya Roland o si Gary. At magmula rin po nang mawala ang dalawa, wala rin pong nagtangkang lumabas sa amin. This is useless. We are just wasting our time here. Maybe the cult you are talking about is the reason why Roland and Gary are missing. Maybe they're dead. Shut up, Jake. Please, huwag ka ng ganyan. I'm just stating the facts, Kevin. Can we just get out of here and forget about them? I'm sure they will understand why we left them behind. I said shut up. Voice sila, Jake. Then, who do you think the finger belongs to? It probably from one of them. Don't be so dumb, Kevin. We need to get out of here. Or maybe we will go and you stay here until the cult you're saying take you as well. Hindi ka ba nakakaintindi? Boy sila. Naniniwala akong boy sila. <laughs> yes, because you are the so-called hero even though you are putting all of us in danger hindi ko na po napigilan. Sinunto ko na po sa mukha si Jake at agad niya rin akong ginantihan. Nagkagulo po sa bahay. Nagkampi-kampihan. Ipinipigilan nila kaming dalawa. Ngunit maya-maya, natigilan po kaming lahat. Dahil biglang bumukas ang pinto. Napatingin kami roon at nanlaki ang mga mata namin nang makita si Kuya Roland. Duguan ito. Kuya Roland, ano nangyari sa'yo? Nakaligtas ako. Akala ko mamamatay na ako. Na nasa si Gary? Wala na. Patay na siya. Pinatay nila si Gary sa harapan ko. Doon na po nagkwento si Kuya Roland sa amin. Habang nag daw sila sa isang matanda, meron daw sa kanilang pinainom. Matapos doon nilang inumin ang bagay na iyon, Nawalan na lang daw po ng malay si Kuya Roland, nagising na lang daw siya, nasa gubat na siya. Akala nga daw niya, hindi na siya makakaalis sa lugar na yon, pero sa kabutihang palad, sa kakatakbo niya, nakabalik nga siya sa barin yon. Habang nag-uusap-usap kami, nabigla na lang kami ng sa labas po ng bahay, nakarinig kami ng kanta natahimik kami at nagkatinginan. Kanya-kanya kaming tingin sa bintana. Mga nakailerang tao. Halos masuka ako nang mapansin ang isang malaking kahoy na daladala nila. Nakasabit kasi doon yung batang na interview namin kanikan na lang. At putya, wala na itong buhay. Hindi kami makapaniwala kasi bukod sa bata, nakita din po namin si Gary doon nakasapit din po ang katawan niya. Wala na rin pong buhay. Natakot talaga kaming lahat. Kanya-kanya kaming pasukan ng mga kwarto namin. Kasama ko po si Jake sa kwarto. Maya-maya lang, nakarinig po kami ng mga kakaibang tunog. Sumilip kami ni Jake sa may siwang. At laking gulat na lang po namin nang makita namin si Kuya Roland na pinaghahampas ng kahoy ang mga kagrupo namin. Sa pagkakataon na yun, yung ibang taong nagmula sa labas, nagpasukan na po ng bahay. Sa mga sandali po na yun, magkausap na po si Kuya Roland, pati yung mga tao sa labas. Parehas kaming napamuri ni Jake. Ilang saglit pa, lumabas si Kuya Roland kasama yung ibang mga tao. Sinara at nilak ang pinto. Hindi kami makapaniwala. Pinagtaksilan kami ni Kuya Roland. Pagtingin ko kay Jake, kumuha na po siya ng mga patalim. What are you going to do, Jake? Saving them? Obviously, Roland is a traitor. I heard him. When we were busy crying and whining about Gary, I followed him. I saw him talking to a guy wearing a cloak. And I found out that in exchange of his life, he needs to give up us. Isn't funny? The one you want to save is the one who wants you to be killed. Napayoko naman ako sa sinabi ni Jake. Ngunit ilang saglit pa, e binig din niya ako ng patalim. You don't need to feel sorry. You are just too kind. But for now, we need to fight. We need to survive. Kahit pa paano, nabuhayin ako sa sinabi ni Jake wala kaming sinayang na oras nun. Kumawa kami ng paraan para makalabas ng bahay. Hindi nagtagal, nakarating kami sa kinaroroonan ng mga tao. Nagtago kami sa likod ng malaking puno at nakita ko ang mga tao na sumasamba sa isang napakalaking ribulto. At sa gitna po nito, kitang kita ko kung papaano po nila putulin ang mga katawan ng bata. Sa madaling salita, nag-aalay po sila ng buhay. Akala ko nga po, kulto lamang sila pero halos magulantang ako nang unti-unti po silang magbago ng mga anyo. Napunit ang kanilang mga damit. Nagkaroon sila ng mga matutulis ng ngipin at mga kuko. Habang kanilang mga mata ay nanilisik ang mga tingin kitang kita ko kung papaano po nila habulin ang ilang mga kagrupo ko. Hindi lang pala sila kulto na umaali ng buhay. Dahil literal na kumakain din po sila ng tao. Maya maya, nagulat na lang ako ng sa pinagtataguan po namin. Nakita po kami ni Roland. Hindi po siya nagsasalita. Pero sumisenyas po siya sa amin. Umalis na raw kami. We need to go, Kevin. Pero, what about Roland? He deceives us. Don't bother him. We need to go. Wala ko nagawa kundi ang tumakbo papalayo. Namalayan ko na lang, hinahabol na rin kami ng aswang. Takot na takot ako nun. Iyak ako ng iyak. Lalo pa nang makita ko ang ilang nagkalat ng na mga parte ng katuwa ng tao. Nasigurado ako nagmula sa aking mga kaibigan at katrabaho. Ilang sagit pa, natigilan kami ni Jake. Meron kasing aswang na humarang sa amin. Hindi ko alam ang gagawin nun. Wala akong ideya kung paano makipaglaban. Tsak, mapapatay niya kami. Pero nagulat na lang ako nang sa isang banda, si Kuya Roland bigla pong sumulpot. Tapos, tinambahan niya po yung aswang. Umalis na kayo! Jake! Kevin! Nakipagpampuno po si Kuya Roland sa aswang. Natulala pa nga ako nun. Pero, hetong si Jake, hinila na po ako. Tumakbo kami ng tumakbo. Hanggang sa makarating na po kami sa may kalsada. At sakto, may dumaan po na jeep. Sobrang bilis ang pangyayari. Nakaalis po kami ng Jake doon sa lugar na iyon. Walang sugat. Walang pinsala. Pagod lang kami. Ngunit, ligtas kami. At kaming dalawa na lang po ang natira. Sa pagkakataon po na yon, dumerecho na po kami ng bahay namin. Iyak ako ng iyak habang kinikwento sa mga magulang ko yun nangyari sa amin. Habang si Jake naman po, tulala lang po ito. Ang kwento sa akin ng mga magulang ko, dapat daw eh dumaan muna kami doon sa bahay namin para naman mabalaan sana kami na yung lugar nga na iyon eh talagang iniiwasan na dati pa. May kwento-kwento nga raw talaga doon sa amin dati na meron nga talagang baryo ng aswang at yun nga ang napuntahan namin. Sa kasamaang palad, hindi nga kami nakadaan sa amin at nangyari na po ang nangyari. Grabe, traumatized po talaga ako sa nangyari. Ang ending po, bumalik kami sa United States. Pinagpaliwanag po kami ni Jake kung ano ang mga nangyari. Sinabi naman namin ng totoo. Ang ginawa po ng kumpanya namin, yung mga kamag-anak po ng mga katrabaho naming namatay Binayaran po ng napakalaking halaga Ganon din kami Manahimik lang Para hindi masira ang reputasyon ng kumpanya Matapos naman po nun Nag-resign na rin po ako sa trabaho Trumang-trumang talaga ako Lumipat po ako ng Canada Doon ako naghanap ng panibagong trabaho At hanggang sa mga puntong ito Nandito pa rin po ako tahimik na na mamuhay mag-isa kasama ang pamilya ko. Dahil sa karanasan ko na iyon, hindi na ako bumalik pa ng Pilipinas. Kinuha ko na lang po yung mga magulang ko. Dahil nakakatako talaga. Niminsan, hindi ko akalain na totoo pala talaga ang aswang.